Nas ay sana pagkaan na. Sige, antay. Namit tay? Dagan kayo mag-date mong na lang yung nagawas. Mag-date mo, tumukuan. Saan mo mong inasal. Ba, itong buta. Mag nabuta. Makdo sa tayo ni guli. Ha? Makdo. Makdo tayo kayo dira. Hagna naman tayo. Nagawas. Katakul. Sud ko eh. Ano pa, ang wabo. Isa? Ano mo man? Makakita. Naman eh. Mawali kang di makakita. Kaya, Para ba karon ingon sila nga sakat pagkatao kanang sila kasuway og ingana kato ikiji pud gapon. Tanan. Para pa di mo sakat pa Tayo karong pagkanakuan tayo. ay, Admit? sakad. hmm. Ha? Kaon lagi daghan. Bigahian kas paligya tayo. Pila nang itlog ay. Buhi gatas ay. Huwag gagatas mo na tayo. Ay imo na ring gatas. Ingnan rin mo. Ha? Init mo na ba? Init pa ba tayo? Init pa nga? Sa tutong gamay na maanam. Magandang tawin. Hey, ininom na gatas. Init pa nga. Pakaabot. Dara? Tamis tayo eh. Si Esa Ramdagi. Kuan. Luto na po. Hindi ka pagatan. Ano lang siya, Itlog. Palidya? ang ipili. Itlog ang ipili. Parang nagkatuan. Adong tundit ko pala Kung siya. saan tayo kariga? Uy, nabuo ko sila. Kanang adlaw ko ba yung ando? Jagluto tanang adlaw man. Matang adlaw kay paano kanin rin. Kung ato nas bahay tayo, di na ka magsigigpan. Pero kung yung may inamay buot, Magkuhan ba ka tayo? Pwede gali mo kan ang luto na Prutas. diretso. Luto. Orange. hirap ko kasi bigyan ng hatod. Tayo mo man yung kawaganan ni mo. Kakag luto. Pagpan. Tagpan may nakakuha niya di pan. Eh, Luto na po. Apa? Kain kayo. Hindi nga ako yung mga amigo na to. Wak na yung baritis. Kaya. Yun eh. Hindi nga ako nanay tayo. Kung na do gabi eh. Dugay. karon pagaling mo nang gibuwag. Pag mo nagbuwag. Sugad. Tayo no. Ha? Lagi. Sugad binanag ko karon kasi nakabuwag og higda. Bila ka mo, ilang ka mo, kapatid mo, iaway niyo. Wa. Pero wa may kabatig ng away. Pero karon na mo nagkawan nga nagkabuwag. Ba nagkaduog. Yung mga kusnanay pwede gani kay yung kung may gibati. Yung bumatay. Ano ko ito? Ano ito? Grabe mo ka. Mama na, may tambag inom. Hindi nakakapitay, gatas na tay. Mors bay kay na di na sila nagkape. Wa na sila ng kape. Ano na pagbutog mo? May kagkape, di Gatas. gatas na. Gatas na. Islam itong insure tayo, makabasko. Hindi nakakapitay, gatas na tay. Mors bay kay na di na sila nagkape. Wa na sila ng kape. Ano na pagbutog mo? May kagkape, di Gatas. gatas na. Gatas na. Islam itong insure tayo, makabasko. Pagbat na naman. Paglangoy. Paglangoy ko no. Nilak-lak ka tayo. Naman. Ha? Naman. Nilak-lak ka. Ha? Wow, ni. Sige.
Pili mo kayo, papira para ba ko? Ha? Yun hara. Para manigit ka. Tawag ka na naitay? Mga ka na naitay? Hindi ka kinita ka. Basta pag nun, te. Basta mo na to. Ulit sa kulmo. Gusto kita lang. Uli kay magpa-opera pa ko sa buko-buko. Manang pod. Namang pod ko pinag. Sabi ko lang siya pag nun, te. Dali, balik-balik. Ah. Gamay. Ay, magkakaroon ko nung nagdaw. Magkakaroon ko nung nagdaw. Sinutuig ko, no? Sinutuig na ko sa mukhaan. Oh, nanay, ulit na. Si Banzilin po, di uli na. Pero mag-date ko naman muna, yung gawas. Lah, Sana all. wag mo na tayo. Ikaw di halay. Tulog kita, nay. Ikaw di halay kaan pagtarong. Napapag ka diyan, nay. Tangan ko. Magkaon na ka kay pagtambaw alas 8 na. Inam ram. Wa na to gipainom kanila yung gipainom. Malin ka tatagad ko. Kanta sa kuno. Kanta sa kuno, nay. Kanta sa kuno. Ang man kanta. Oo. Hindi ka mo bang programe? Pwede mo ka mo ban? Mobile ka para mi, nay? Na, di pala rin. Naado na naman, paway diha, tugog kaon ra. Hindi po na magkupot-kupot. Di siya magkuhan. Netli ro. Makinig mo lang yun. Malarga na pa kunos kuyari. Malarga na pa kunos kuyari. Ano man? Hot. Ano man? Balik na. Ah, tus liti pa, paliti pa na. Ilong burato, pila ka adlaw oras na tayo kanon pa sila kay bawag amhang prami. No. Karon pa sila kay bawag nga ikaw amhang prami. Katong mga nas dito. Dali, balik-balik. Ah. Gamay. Ay, magkakaroon ko nung nagdaw. Magkakaroon ko nung nagdaw. Sinutuig ko, no? Sinutuig na ko sa mukhaan. Oh, nanay, ulit na. Si Banzilin po, di uli na. Pero mag-date ko naman muna, yung gawas. Lah, Sana all. wag mo na tayo. Ikaw di halay. Tulog kita, nay. Ikaw di halay kaan pagtarong. Napapag ka diyan, nay. Tangan ko.
Pagtambaw, alas 8 na. Ina mo lang. Wa na to gipainom, kanilain gipainom. Ano na balik-balik? Ah, gamay. Ay, mukha ko nung dagdaw ng ano. Mukha ko nung dagdaw. Sinutuig ko, no? Sinutuig na ko sa mukhaan. Oh, nanay, ulit na. Si Banzilin po, di huli na. Pero mag-date ko naman muna, yung gawas. Lah, Sana all. wag mo na tayo. Ikaw di halay. Ano din nanay? Ikaw di halay, ikaw ang pagtarong. Napapag ka diyan, nay. Kakan po. Magkaon na ka kay. Pagtambaw, alas 8 na. Ina mo lang. Wa na to gipainom, kanilain gipainom. Malipay ka tayo, bibisitan po kami. Sorry, naman niya pa eh. Ha? Lugas po kami nakabisita kaya na may bata. Hirlin, dalagikan. Sa tayong lingkod na. Okay, natulog ko yun doon ba? Ha? Wala mo kaya yung kilo na yun doon? Silo. Hindi mo yung magbuhat. Kaya naman, nangangangan ko na yun doon, yung wala. Magaling. Magaling Sa tayong lingkod-lingkod na, ipalingkod na. Kami gatanan. Hindi sila lali mo. Wala na yung apil na. Wala na sila. Kung nga pala bahala siya ko no. Kita ni Kirio. Lagi, pabarag ininit. Kung taka, kami kita ni Kirio. Saan tayo? Doon yung Gabriel ba? Tagdira, ginawa na yung bahala nila. Oo na. Ang mga taong madinamtanan, ginawa na yung bahala. Di ko putas promise mga nurse, ilang mga followers. Daratay, na isultay, bumahuman tag-trapo tayo. Isa-isa, kami rin po na rin mabilin. Magbatas pa kasi buhay. Karton. Ano pong nabuhantil? Ay, Cebu. ay taga Cebu mga bot, o mga botong taga Cebu. Ilabag na natay. Ano mo Sabi naman mo, sa subuhan tapo mo, na ha? may dagang tissue pa. Mag-uman. Itong white yung pa, kaya basa. Ay, sa kabuo. Ang ibabar gininit yung tasa. Kay, Yung nag-doktor wa. Nasra. Dikit. Dikit ka dani. Saan ba nabilin dani? magkuhan mo tatay, dagan-dagan, ron dali mo kaulit. Mura pa tagpasinti na ito, kapigaanan, no? Gagana Dapat na. ang listang umaabot, o pa man lagi. Mana kasi Ikan tagkuhol tayo kaya na kagaw. nama kaya kasi bumubur mo ha. Ha? Naaman pero may mga hapin din. Ah, may hapin? Balik na yung mga hapin. Uban na. Ang kahoy. Kaya kahoy. Oh, kapigaanan. Kahoy ko, no? May liwanag yung kinilang. Diba alis tagsapin. Tapin. Kani Apa yung bag? bitsi. Habaw. Ate mo kanya habo. Di. Di ilan ni. Apa na tagsiguran? Ngudling ko na ko napupukok ko ng likod dito, subag na. Kuhan, di mo pala bihigda. Kuno tayo. Kaya nung kung magaga ng kuan. Nawa tayo. Ay, wala tagbuktan tayo. Mahal yan. Basta tayo doon ito, tulong ito luwas. Sakay, Ah. maglakaw. Maglakaw. Ang Exercise. hindi ko. Tapos gawas git. Adto. Nalikuan gate. Manghimos ta tayo. Nagasulon sila. Nagasulon sila. Nagpa-picture po kami. Yung burato, pila ka adlaw oras na tayo na karon pa sila kay bawag amhang prami. No, Basta, karon pa sila kay bawag nga ikaw amhang prami.
Katong mga nurse dito.